아멘. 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 Glory to God. 아멘. 자, 오늘 사바이 say, Father God, I love you. Sabihin, Father God, I love you. Big voice, come on. Father God, I love you. Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Parent, I love you. Teacher, I love you. Principal, I love you. Administrator, I love you. Student, love you. All face to face looking for. Yan, harapan daw po. Smile. 자, face to face looking for smile. Ngitian niyo daw po ang inyong katabi. God bless you. At sabihan ng God bless you. God bless you. Amen. Amen. Pastor always, Father God bless, given to us, very, very happy. Amen. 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 Your life, why study? Your why prayer? Why love God training? Because of your life, joyful guidance. Amen. Amen. Yan, kaya daw po tayo nag-aaral, nagtitraining. No bless how to joyful, come on. No bless how to joyful. So your why study? Because of your life, blessings may. Amen. Amen. Wisdom may. Amen. Knowledge may. Amen. Father God really understand. 할렐루야. 아멘. Amen. 자, today title. 자, again 1, 2, 3 go. Bible reading. 자. Yan, basahin. Sabi po ulit dito sa Pahayag 21 verse 22, wala akong nakitang templo sa lungsod, sapagkat ang nagsisilbing templo roon ay ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero. 계시록 21장 22절에 보니까 성 안의 성전을 내가 보지 못하였으니 이는 주 하나님 곧 전능하신 이와 및 어린 양이 그 성전이심이라. 아멘. 아멘. 자, 1, 2, 3 go. Yan. Sa pa po, sabi sa verse 22, wala akong nakitang templo sa lungsod sapagkat ang nagsisilbing templo roon ay ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero. 아멘. 아멘. Now your temple where? Temple Jesus Christ body now God of temple. 아멘. Yes. 아멘. Ang temple daw po mismo ay ang Diyos. Hindi 그래서 ang building. you believe in Jesus. Jesus is your salvation help you. 아멘. Yes. 아멘. If we live in Jesus po, siya po ang bibigay sa atin ng salvation. Jesus now 노부간 waiting. 발라오간 waiting. 가소간 waiting. No. Jesus Christ Spirit now your body now God of temple make your body together inside. Yan. Hindi po tayo masisave ng church. Si Jesus lang pa makakapag-save sa atin. 그래서 also your all of God do not understand God of temple make very difficult. Why all of God not understand? So also God of temple make difficult our body. 아멘. Amen. 자, today title 천부장을 지도할 지도자도 있습니다. And ang pamagat po ng ating pag-aaralan ngayon, there are leaders who are worthy of being commanders of thousands. 아멘. 아멘. Some other people 10% guide. Some other people 100% leader guide. Some other people 500. Some other people 1,000 leader. 아멘. Yan, may mga leaders daw po na karapat-dapat na na kaya na mag-lead ng thousands of people. Father God, you are like this place given to you.
아멘. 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 글로리 투가 아멘. 자, 요한이 밤모섬에 유배 생활을 하던 중 입신을 했습니다. 그러나 하나님의 나라에 가서 보니까 성 안에 성전이 보이지 않았습니다. Si Juan, habang ipinatapon sa isla ng Patmos, ay nakaranas ng espiritual na kaliwanagan. Gayunpaman, nang pumunta siya sa kaharian ng Diyos, wala siyang nakitang templo sa lungsod. 자, 그래서 우리가 하나님의 성전이 그런데 어린 양이 그 성전이심이라 부활을 통해서 전능하신 아버지의 포지션으로 복귀하신 예수님이 성전이라는 것으로 해석하고 있다는 것입니다. Ngunit ang kordero ang templo nito. Ang interpretasyong ito ay si Jesus na bumalik sa posisyon ng makapangyarihang Ama sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ay ang templo. Yan, hindi po ito building. Kasi noon po, wala pa naman po silang church na talagang doon po sila nagmi-meet. Kahit saan lang po sila, diyan nag-share ng Word of God at nag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya ang sinasabi po ditong temple is si Jesus po mismo. Yan po, building po yan. 그래서 우리가 하나님의 성전이 된다는 것입니다. Yes. Sa makatuwid, tayo mismo ay ang nagiging templo ng Diyos, ang ating mga buhay. 나 우리 참소망 벽돌 건물 예배당이 성전이 아니라 아버지와 아들과 성령의 영을 믿고 받아들이는 자가 하나님의 성전이 된다는 것입니다. Ang isang gusaling ladrillo o kaya yang kung building o church ay hindi isang templo, hindi po yan church. Ang mga naniniwala at tumatanggap sa Espiritu ng Ama, Anak at Banal na Espiritu ay ang nagiging templo ng Diyos. Yan, tayo po mismo. 그래서 also in the world so many church to church, big church, small church, hard wood building, God of temple, like this theology education. 그래서 also your problem so many memorize full. Yan po ay building lang po yan. Diyan lang po tayo. Ginagamit lang po natin yan para makapagharap ng salita ng Diyos. Pero ang templo po ay kung saan kumikilos ang banal na espiritu ng Panginoon. At yun po ay ang ating mga buhay. However, in the world, all universal, Father God, ground. 아멘. Yan. 아멘. Amen. 따갈로그. In the world, all ground. Father God, ground. Kumikilos po ang banal na espiritu ng Diyos sa ating mga buhay. Hindi kasi tayo po ang tatanggap po ng banal na espiritu, hindi po ang building. Yan. 자, 그렇기 때문에 우리가 성령을 근심되게 하는 언행이나 성령을 슬프게 하는 말이나 성령을 아프게 하는 행동은 하지 말아야 한다는 것입니다. Yan. Kaya po dapat hindi tayo magsalita o kumilos sa paraang nakakalungkot sa banal na espiritu o nakakasakit sa banal na espiritu. bakit? 어린 양 예수 그리스도의 성전이기 때문이라는 것입니다. Yan. Bakit? Bakit natin kailangan na ingatan na hindi malungkot ang banal na espiritu? Dahil tayo ang templo ng Kordero ni Yesu Kristo. 신호와 누가 내 안에 유하고 계십니까? 아버지와 아들과 성령 즉 한 분 한 몸이신 하나님께서 진리의 성령으로 함께 하신다는 것을 믿으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Sino ang nananahan sa akin? Maniwala ka nawa na ang Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu ay isang Diyos at isang katawan ay sumasa iyo sa pamamagitan ng Espiritu ng katotohanan. Binabati kita sa pangalan ni Jesus. 아멘. Glory to God. 아멘. 아멘. Big hands, come on. 아멘. 아멘. Very, very important. 조직 구성원들을 1000명씩 움직이려면 적당히 해서 되겠습니까? Kung gusto mong pakilusin ang 1,000 miyembro ng isang organisasyon, sapat na ba iyon? 자, again, 1, 2, 3 go. Kung gusto mong pakilusin ang 1,000 miyembro ng isang organisasyon, halimbawa leader po tayo, sapat na po kaya yun?
그들의 아픔을 만져주면서 그들의 무지를 가르치면서 그들의 교만한 언행을 들어도 모르는 척하고 가야 하고 그들의 꿈을 키워주면서 가야 한다는 것입니다. Yan, para po maging effective leader daw po tayo, sabi dito, dapat tayong lumakad kasama nila, hinahawakan ang kanilang sakit, dapat tayong lumakad kasama nila, tinuturuan sila tungkol sa kanilang kamangmangan, dapat nating baliwalain ang kanilang mapagmataas na salita at kilos at sama-samang sumulong, inaalagaan ang kanilang mga pangarap. Ang isang pinuno ay hindi lamang nagtuturo ng mahusay. Now in the world so many world, country, world. Why world? Love you mind no more education. How to in the world labor love you mind no more. World가 do not understand. 그래서 imitation idols worship so many people. 그래서 so no wisdom. Love you full mind no more. So also, every day, world fighting. Yan, kaya po hindi po natin hindi po tayo nakakasunod o sumusunod salita ng Panginoon dahil hindi po natin ito maunawaan. You're the same. You love all of God through your no memorize, your after college finish, master finish, you are going to job, your job, working place, peace guidance difficult. Why? All of God not understand. Humble guidance not understand. So many people do not understand. So many person, neighbor guidance difficult. Factory place give you difficult. Business place make difficult. 그래서 pastor every morning devotion, your really true word of God delivery. Yan, kahit daw po tayo nakapagtapos ng college and masteral, kung kulang naman po tayo sa kaalaman na galing sa Panginoon, mahirap din po na mabuhay at maunawaan din ang 자, 지도자란 잘 가르치는 것으로 끝나는 것이 아닙니다. 교육한 내용을 가지고 나의 삶으로 실천해야 한다는 것입니다. Yan, dapat daw po ang isang pinuno ay hindi lamang nagtuturo ng mahusay, dapat nilang ipakita ang praktikal na aplikasyon ng kanilang natutunan sa kanilang sariling buhay. 아멘. 아멘. Amen. Understand 아멘. People come on. Understand 아멘. Very good. 예수님께서 오셨습니다. 사람들은 예수님을 귀하게 보지 않았습니다. 왜 이런 오만한 행동들이 가능하겠습니까? 잘못된 성경 가르침의 해석 때문입니다. Yan, dumating si Jesus, ngunit hindi siya pinahalagahan ng mga tao. Paano naging posible ang ganitong mapagmataas na pag-uugali? Ito ay dahil sa maling interpretasyon ng mga turo ng Biblia. 아멘. 아멘. True world가 true theology understand all neighbor love you no problem. 아멘. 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 Amen. 닐리 아멘. True world가 true theology understand in the world all neighbor love you no problem. Why? True world가 understand. Yan, dumating na daw po dito si Jesus, napakita na siya ng mga miracles, pero binaliwala pa rin po yun ng mga tao, hindi pa rin pinalagan. Bakit? Kasi po, hindi po nila natutunan, hindi po talaga nila buong pusong natutunan ang Word of God. 아멘. 아멘. Amen. 자, 스가랴 9장 9절에 시온에 따라 크게 기뻐할지어다. 1, 2, 3, go. Yan, malinaw po ang sinasabi sa Old Testament na mayroong isang Messiah. Sabi po sa Zechariah 9 verse 시온에 따라 크게 기뻐할지어다. 예루살렘에 따라 즐거이 부를지어다. 보라 내 왕이 내게 임하나니 그의 공의로우며 구원을 베풀며 겸손하여서 나귀를 타고 나귀의 작은 것 고기 나귀 새끼니라. Yan, sabi po sa Zechariah 9 verse 9. Wait lang po. Yan. 9 verse 9, O Zion, magdiwang ka sa kagalakan. O Jerusalem, ilakas mo ang awitan.
Pagkat dumarating na ang iyong hari na mapagtagumpay at mapagwagi. Dumarating siyang may kapakumbabaan. Batang asno ang kanyang sinasakyan. 아멘. 아멘. Understand? 아멘. 자, 시편 22편 16절에 보니까 개들이 나를 에워쌌으며 악한 무리가 나를 둘러 내 수족을 찔렀나이다. 18 verse, 내 겉옷을 나누며 속옷을 제비 뽑나이다. Yan, sabi naman po sa Awit 22 verse 16, isang pangkat ng salarin sa aking nakapaligid, para akong nasa gitna ng mga asong ganid, mga kamay at paa ko'y kanilang pinupunit. Mga damit ko'y kanilang pinagsugalan at mga saplot ko'y pinaghati-hatian. 이사야 7장 14절에 보니까 그러므로 주께서 친히 징조를 너희에게 주실 것이라. 보라, 처녀가 잉타하여 아들을 낳을 것이요 그 이름을 임마누엘이라 하니라. Yan, sabi naman po sa Isaiah 7 verse 14, dahil dito, si Yahweh mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin sa pangalang Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ng Diyos. 아멘. 아멘. Amen. People father가 say, Jesus Christ, this, delivery. New Testament, all like this, memorize. Yan, sa Old Testament pa lang daw po ay doon na pinaprophesy na darating po si Jesus. 보십시오. 성경에 수도 없이 예수님께서 오실 것을 예언해 주셨습니다. Yan, tingnan mo, ang Biblia ay nagpropesiya ng hindi mabilang na beses tungkol sa pagdating ni Jesus. 그런데 아직도 예수님을 메시아라고 인정하지 못하는 어리석은 기독교인들이 얼마나 많이 있습니까? Yan, gayon pa man, meron pa rin mga tao na hindi ko makilala kay Jesus bilang isang Mesaya o tagapagligtas, kahit marami nang nagpapatunay sa Bible na siya ay totoo. 그래서 유니테리언 교파는 예수의 신성을 인정하지 않습니다. Hindi kinikilala ng mga Unitarian ang pagka-Diyos ni Jesus. Binibigyang diin lamang nila ang kaisahan ng Diyos. looking for very difficult. Why Jesus Christ, our God, say difficult. Jesus Christ, our God. 아멘. Amen. 아멘. Amen. Father God, our God. Jesus Christ, our God. 아멘. Amen. 아멘. Yan. Si God daw po at si Jesus at ang Holy Spirit, tatlo lang po sila ng trabaho pero isa lang po silang Diyos. 자, 오순절 교파는 예수님만이 유일한 하나님이며 성부와 성령은 예수님의 다른 현현 또는 양태론으로 보고 있다는 것입니다. Naniniwala ang mga Unitarian Pentecostal na si Jesus lamang ang Diyos at ang Ama at ang Banal na Espiritu ay magkaibang manifestasyon o anyo ni Jesus. 자, 여호와 증인 교파는 예수님을 하나님의 아들이라고 보고 창조된 피조물쯤으로 존재한다고 보며 성령을 하나님의 활동력으로 가르치고 있다는 것입니다. Ang denominasyon ng simbahan ng tunay na Jesus, tinuturo na si Jesus ang tunay na Diyos, ang anak at ang banal na espiritu. 몰몬 하나님이 세 분이라고 가르치고 있다는 것입니다. Yan, sa mga Mormons naman daw po, ang itinuturo ng simbahan na si Jesus Christ daw po sa mga banal sa mga huling araw na ang Diyos ay may tatlong katangian. Nauunawaan nila siya sa iba't ibang paraan, ngunit hindi bilang iisa. 자, 보십시오. 요한복음 3장 5절에 예수께서 대답하시되 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. Yan. Sabi po sa Juan 14 verse 9. Sumagot si Jesus, kay tagal na ninyo akong kasama
Hanggang ngayon, hindi mo pa ako kilala, Felipe. Ang nakakita sa akin ay nakakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama? Yan, nagpapatunay po yun na si Jesus at si God ay isa. 아멘. 아멘. Amen. 아멘. Your water baptism, Holy Spirit, your speaking tongues, no more how to Jesus Christ, to understand our sin, how to washing help you. 아멘. 아멘. 그래서 water baptism very very important. Your Holy Spirit together speaking tongues prayer very very important. Amen. 아멘. Amen. 아멘. 자, 요한복음 14장 9절에 보니까 예수께서 가라사대 빌립아, 내가 이렇게 오래 너희와 함께 있으되 내가 나를 알지 못하느냐? 나를 본 자는 아버지를 보았거늘 어찌하여 아버지를 보이라 하느냐? Yan, yung mga disciple po kasi nung kasama pa nila si Jesus, tinatanong nila si Jesus kung sino po ba Jesus ang Ama? Kaya ang sagot ni Jesus, nakikita nyo na andito na sa harapan ninyo ang Ama. Kaya tagal nyo na akong kasama pero hindi nyo pa rin alam na ako at ang Diyos ay iisa. Believe so many years Jesus Christ together, life together, Yes. worship together. Many miracle, many miracle looking for, believe, understand. Jesus Christ ministry work, power. Never believe say, Father God, who are you? Yes. My God, where? Like this say, so many Christian, like this say, Father God, where? Yan, marami na po mga Kristiyano na hindi pa rin ito maintindihan. Na ang Diyos na naglikha ng daigdig ay nagkatawang tao siya. Nagkatawang tao para matupad ang nasa prophecy na ipapako siya sa krus para sa ating mga kasalanan. Jesus Christ, our Father. Amen. Yes. Si All of us say, Christ, Amen. ating Diyos. Understand, Amen. Amen. Really understand, Amen. Amen. Our God, who? Sino nga po ang ating Diyos? Our God, Jesus Christ. Ay ang Yesu Kristo. Amen. Our Father, Jesus Christ. Amen. Yes. Amen. 이 knowledge not understand your spiritual big sickness come. 자, 여기에서 아버지가 누구라고 설명하고 계십니까? 아버지가 예수님이라고 talk to you, Jesus say. Yan, ano daw po ang ibig sabihin doon sa binasa natin sa John 14 verse 9? Di ba po sinasabi doon na si Father ang Diyos at si Jesus ay isa? Now, Pastor John say, Jesus Christ say. Jesus Christ really teaching you, I am your Father. Yan, lagi naman po sa atin tinuturo na si Jesus ay ang Diyos. 아멘. Amen. 아멘. 예수님께서 이때는 부활도 하지 않았을 때 자신을 아버지라고 빌립에게 에듀케이션을 헬프했다는 거예요. Si Jesus daw po, before He was even resurrected, ay sinabi niya kay Philip na siya ang Diyos. 따갈로그. Yes, Tagalog. yes, si Jesus daw po, bago pa po siya mag-resurrection, mangyari ang resurrection ni Jesus, ay sinabihan niya na si Philip na siya ang Diyos. 그래서 파스터 정 릴리 몰로브가 트루 딜레버리. 아멘. Yan, kagaya po ni Pastor Jong, sinasabi niya lagi sa atin na ang Diyos at ang si Jesus ay isa. 천국에 가서 예수님께 예수님, 하나님은 어디 계십니까? 아마 이렇게 물어볼 수 있는 사람도 있을 것입니다. Yan. Kung may mga mananampalataya naman sa atin na mamamatay, mabubuhay na uli o ahatulan at papasok na sa langit, imagine po natin na nasa langit na daw po tayo, nasa gate na tayo. At pupunta na tayo sa langit, tapos tatanungin natin si Jesus, Jesus, nasaan ang Diyos? Yan, nasaan ang Diyos? Tapos baka pagtawanan lang tayo doon ni Jesus kasi hindi natin alam na si Jesus na mismo yung kaharap natin
ay ang Diyos. Kaya dapat po natin na maunawaan ito ngayon. belief style Christian members, many, heavenly going, Father God, Jesus, my Father, where it is? Yan, baka daw po, anuan lang tayo ni Jesus na nagtatanong pa tayo na nasaan ang Diyos, pero nasa harapan na natin siya. Also, our body, Father God, temple, very important to memorize. 자, all sabay-sabay, 자, come on. My body, Yan, sabihin po natin, my body Father God, temple. is a temple of the Father. Jesus Christ, temple. Yan, it is the temple of Jesus Christ, our body. Holy Spirit, temple. Yes, templo din ng Holy Spirit. Amen. Amen. So also, only one God. Amen. At One sila po body. tatlo ay isa lang. One body, very important to memorize. Yes, kailangan daw po natin itong matandaan at maunawaan. 여러분 꼭 알아야 합니다. 사역성 포지션에서 아버지 하나님이 계시는 것이고, 사역성 포지션에서 독생자 예수 그리스도가 계시는 것이고, 사역성 포지션에서 진리의 성령으로 칭호를 나타내시지만, 이 내용을 하나로 기결시킨다면 한 분 하나님을 말씀하고 계신다는 것입니다. Yan, ito na po yung sinasabi natin ng mga nakaraan na kailangan nating maunawaan na mula sa pagiging Diyos Ama na siya ang naglikha hanggang sa nagkatawang tao siya, naging isang bugtong na anak na si Jesus Christ na siya na po yung pinako sa krus, na imbes tayo ang magbayad ng ating mga kasalanan, siya na po ang umako nun. At nung pagkatapos niya pong mabuhay at bumalik na sa langit, ang kasama na po natin ngayon ay ang banal na espiritu ng katotohanan. 아멘. 아멘. 올라보세요. 아멘. Your father, only one. 아멘. Your mother, only one. 아멘. Amen. 아멘. 알레이사 mother, how many mother? Only one mother. Yeah, father, how many father? Only one father. Understand? Understand? Yan, yes. Father God, only one body God. His name, Jesus. Yan, parang katulad lang din po yan ng ating mga magulang. Marami po silang trabaho, marami rin tayong tawag sa kanila, pero iisa lang po siya. So also 하나님을 복수가 아니고 단수 하나님이시라는 것입니다. Yan, sa makatuwid, ang Diyos ay hindi maramihan, kundi isa lang. 그래서 하나님의 말씀을 잘 들을 수 있는 귀가 있어야 되는 거예요. Kaya kailangan po natin na magkaroon ng willingness na makinig ng salita ng Diyos. If you 이 내용을 영적으로 듣지 못하면 오해를 가져올 수 있는 여지가 충분히 있지 않습니까? Yan, kung hindi po natin daw ito mapapakinggan spiritually, magkakaroon po tayo ng hindi pagkakaunawan, misunderstanding. So true understand, very important. Yan, kaya kailangan po natin makinig palagi kapag meron po tayong pag-aaral ng salita ng Diyos para maunawaan natin ito ng mabuti. So Matthew chapter 16, 자 1, 2, 3, go 17, 16, 27, 28. Yes, sabi po sa Matthew 16, verse 27 to 28. 자, 인자가 아버지의 영광으로 그 천사들과 함께 오리니, 자 28절에 진실을 너에게 이르노니 여기 섰는 사람 중에 죽기 전에 인자가 그 왕권을 가지고 오는 것을 볼 자들도 있으리라. Yan, sabi po dito, sapagkat darating ang anak ng tao na kasama ang kanyang mga anghel at taglay ang dakilang kapangyarihan ng Ama. Sa panahong iyo'y gagantimpalaan niya ang bawat tao ayon sa ginawa nito. Tandaan ninyo, may ilan sa inyong naririto na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikita ang anak ng tao na dumarating bilang hari. 아멘. Amen. All of us say amen. Amen. 아멘. Understand? 아멘. 그래서 also your morning devotion attendance
100% obedience. Come on. Very, very important. Now, Pastor Wolf가 talk to you. 근데 your delay come. Not understand. Not memorize. 그래서 now believe style. Father God where? My listen to you 100% no more. 그래서 no memorize, no knowledge. 그래서 also your believer's life very very difficult time. Kailangan po natin itong maunawaan, kaya kailangan po natin na magkaroon ng sapat na kaalaman sa pamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Your general knowledge training very very important. And however, Wolf가 through your not understand, your salvation may difficult. Your family's salvation may difficult. Yan, importante daw po ang ganitong mga trainings or pagtuturo kasi kung hindi pa natin mauunawaan, hindi rin po natin matatanggap ang kaligtasan, ang salvation. So many people, church coming, Ang salvation sa inyo. church coming, going to home, church coming, going to home. Wolf가 not memorize, Wolf가 not memorize. 그래서 so many people, very very difficult. Yan, may mga tao rin po na pumupunta lang sa simbahan pero hindi naman nauunawaan ang salita ng 그래서 your self control, Bible reading, not understand. Your message, email delivery. My email yesterday say, 자, my pastor email what? Ano nga daw po yung email ni Pastor? Oh my God. 9. 59 Neighbor. @gmail.com. naver.com. Understand? Your laptop typing, pastor email delivery. Your Bible reading and not understand? Email laptop delivery. Pastor your typing email laptop typing your again delivery help you. Yan, kung hindi nyo daw po maunawaan ang Bible, pwede daw po kayong mag-email kay Pastor dahil magre-reply siya right away. Yan. 자, tulungan tayo. 이 내용도 예수님께서 공생의 기간에 말씀하셨습니다. 인자가 앞으로 십자가에 달려 죽고 장사 지낸 후 3일 만에 살아나서 부활 승천하신 후에는 인자가 아니라 very important. 인자가 아니라 신성 즉 아버지의 영광으로 복귀되어서 50일째 된 날 천사와 함께 강림하겠다고 일러 주셨다는 것입니다. Yan. Nung buhay pa si Jesus at kasama niya pa yung mga disciple, sinasabi niya na talaga sa kanyang mga disciple na darating ang araw na ipapako siya sa krus, mamamatay siya at mabubuhay siya ng pagkatapos ng 3 araw at babalik na siya sa langit. Hindi siya mananatiling anak ng tao, anak nila ni Joseph at ni Mary, but siya po ay mabubuhay na kasama ng Diyos sa langit. 자, 1 verse 1, 2, 3 go. Sabi po dito, He would not be the Son of Man, but would be restored to divinity. That is the glory of the Father, and descend with the angels on the 50th day. You really memorize 1 verse. He would not be the Son of Man. Yan. 아멘. Hindi Amen. siya mananatiling anak ng tao. Other God, spiritual God position level up. 아멘. Yes. 아멘. Yes, kasi hindi naman talaga siya anak ni Joseph at ni Mary, di ba? Si Mary ay virgin pa nung nabuntis siya kay Jesus. Ginamit lang po siya ng Diyos para maipanganak si Jesus. 그래서 28절에 진실로 너에게 이르노니 여기 섰는 사람 중에 죽기 전에 인자가 그 왕권을 가지고 오는 것을 볼 자들도 있느니라. Yan. 아멘. Sabi po doon sa verse 28, tandaan ninyo, may ilan sa inyong naririto na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikita ang anak ng tao na dumarating bilang hari. here. So, again, 자, English, blue color. Some who are standing here will not taste death before they see the Son of Man coming in His kingdom. No, only blue color. Some who are standing here will not taste death before they see. Now Jesus Christ, Galilee, your body, Galilee now stay here.
근데 Jesus Christ say, after resurrection finish, I am spiritual true come down. Like that say, Yan. King of king, Lord of Lord, power together. This come on, say. Yan. Kailangan po natin na maunawaan na ang Diyos ay ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. Amen. Acts chapter 2 verse 1 to 4, 1 to 3 go. Sabi po sa Gawa 2 verse 1. 자, 오순절날이 이름에 저희가 다 한 곳에 모였더니 호련히 하늘로부터 급하고 강한 바람 같은 소리가 있어 저희 앉아놓은 집에 가득하며 불의 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여 각 사람이 임하여 있더니 저희가 다 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작하니라. Yan. Ito po, sabi po dito sa Gawa 2 verse 1, ito po yung pagdating ng Holy Spirit sa mga tao. Nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano ay may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ubong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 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 그래서 so in the world spiritual nearly not education religion. 그래서 lie religion. Spiritual now nearly Acts chapter 2 verse 1 to 4 nearly spiritual how to calm down Jesus Christ now say. Yan. There's so many people what speaking tongues important? What speaking tongues important? Father God Lord God talk to you important. Your pastors talk to you important. Yan, siya daw po ay sinasabi niya na napaka-importante na matanggap po natin ang banal na Espiritu dahil doon po nagsisimula na kumilos ang kapangyarihan ng Diyos. So many pastors speaking tongues do not understand. 그래서 Holy Spirit power really not understand. 그래서 몰로브가 나이를 몰로브가 딜레버리. May mga pastor daw po na hindi nag-speak in tongues dahil hindi pa po nila maunawaan kung ano po hindi pa po nila sapat na maunawaan ng talagang fruit ng Holy Spirit. Your Pastor Jong, you're not looking for how to understand. Pastor Jong, face, body, how to understand. Pastor Jong looking for you allow Pastor Jong image like this, understand. Holy Spirit speaking tongues like this, the same. Your experience full. Holy Spirit, how to experience, come, understand. Yan, katulad daw po pag kinikilala natin ng isang tao, kailangan na tinitingnan natin siya kinikilala, tinitingnan ngayon, pinag-aaralan ngayon ang galaw para makilala natin ng isang tao. Ganon din po para makilala at maunawaan natin ng Holy Spirit, kailangan din po natin siyang kilalanin. Isik talaga ang Word of God. Amen. All of us say amen. 아멘. 글로리 투가. 자, thank you so much. 살라마 po. 마태복음 28장 20절에 내가 너희에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라. 볼지어다 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 하시리라. Yan, sabi po dito sa Mateo 28 verse 20, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Jesus Christ say now, Matthew chapter 28, verse 20, in the beginning to revelation, always together. Yes. Yan, sabi po dito, kaya daw po tinuturuan tayo ni Pastor dahil ito po yung sabi sa Bible na turuan ang lahat ng mga tao tungkol sa Kanya dahil at tandaan na kahit sa katapusan ng daigdig ay kasama natin ang Diyos. How to Jesus Christ, you are together? How to together? Spiritual
true knowledge together. Yan, paano po natin makakasama ang Diyos hanggang sa katapusan ng panahon sa pamamagitan po ng Holy Spirit, knowing the Holy Your Spirit. Jesus Christ, true spirit, you're not together. Bad spirit, evil spirit, demons spirit together. Understand, amen? Amen. 그래서 so many people, world spirit inside, so many world fighting. So many idols spirit inside, idols going to worship. So you know your God of temple body. What is the knowledge you are inside? Memorize, very, very important. Yan, kaya daw po nagkakaroon ng kaguluhan, di ba po marami po may mga kaguluhan, kagaya po na nababalitaan natin ngayon sa ibang bansa, nagkakaroon na ng gera, wars, kasi wala po sa kanila ang Holy Spirit ng Panginoon. 자 보십시오. 내가 너희에게 교육한 내용을 가르치는 것으로 끝나는 것이 아니라는 것을 분명히 교육해라. Yan. Sabi po dito, look, make it clear that what I have taught you does not end with teaching. 자, 인자는 부활 사건 이후부터는 천사와 함께 성령으로 너희와 항상 함께 세상 끝날까지 함께 하신다는 것을 확실하게 말씀하고 있지 않습니까? Yan, sabi po dito, doesn't the Son of Man clearly state that that Father after the resurrection, He will be with you always through the Holy Spirit and His angels until the very end of the age. 따갈로그 가이드 1, 2, 3고. Yan, di ba po sabi po dito ni Jesus, malinaw na sinasabi niya dito na after niyang bumalik sa langit ay makakasama pa rin natin siya sa pamamagitan ng kanyang banal na espiritu at ang kanyang mga anghel hanggang sa katapusan ng panahon. So now in this your morning devotion, Jesus Christ, true spirit come down, and Holy Spirit together, and then angel together come on. Amen. Yan. Amen. Nararanasan natin na kapag makokonsensya ngaya tayo sa ginawa natin, isang example na po yun ng pagkilos ng Holy Spirit po sa ating mga buhay. 그래서 before 참소망 member, 토미, 참소망 in this ground, tent church start, worship. At the time, angel come on, 참소망 worship, angel come on, Danny, mercy, looking for. Yes, kapag nagpe-praise and worship daw po tayo dito sa Chamsamang, yan ang hinahanap ng Holy Spirit, ang tayo na nagpe-praise and worship, at dyan po siya nag-start na kumilos. Now angel, 참소망 come on, no come on. Angel now your spiritual, your dial, so angel not looking for. You're born again, no more. Angel looking for difficult. Why? Because of sin. So angel looking for difficult. But angel so many now, many very happy, joyful. Yan, kapag hindi daw po tayo wala ang banal na espiritu sa atin yan, nahihirapan ng mga angels na kumilos po sa ating mga buhay. So Father God, angel, always, angel, Michael angel, you 참소망, student now, teacher now, your worship, manners, memorize, you check in. Going to now delivery, come on. Yan, tinitingnan daw po ng mga angels, ng Lord, at ng banal na Espiritu ang ating mga buhay kung talagang totoo tayo nag-worship sa Kanya. And yun, nagsa-start na po siyang kumilos. Spiritual sleep. So many people spiritual sleep. Yan, marami pong mga spiritual life ng mga tao na natutulog lang. Spiritual sleep. World delivery, so not understand. Yan. Kasi akala nila ang buhay dito lang sa lupa. Hindi nila alam na after nito ay meron pa po ang ating kaluluwa. Born again spirit no more, not born again. So many people all over not memorize, not born again. Yan.
Marami daw pong mga tao na hindi pa ito maunawaan. 자, 보십시오. 루 성경에 예수님께서 수많은 구절에 자신이 아버지, 아들, 성령이라는 것을 분명히 말씀하고 있지 않습니까? 그래서 아버지와 아들, 성령이 따로따로가 아니라 한 분, 한 몸이시라는 것입니다. 그런데 그럼 성령은 누구냐? Yan, sabi po dito, tingnan ninyo, it doesn't Jesus clearly state in countless passages in the Bible that He is the Father, the Son, and the Holy Spirit. So the Father, the Son, and the Holy Spirit are not separate. Yan po yung iisa lang sila. But are one body. But then, who is the Holy Spirit? Sino pa ang Espiritu Santo, ang banal na Espiritu? Ang Diyos. Hindi naman po, isa lang sila. 성령은 부활 후에 아버지 자리, 즉 신성으로 복귀된 예수님의 권세와 능력을 성령의 형태로 다시 오셔서 우리들에게 인도해 주신다는 것입니다. Ang banal na Espiritu ay ang authority at kapangyarihan ni Jesus na pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay at bumalik na siya sa kanyang Ama sa langit, ay ang kanyang pagka-Diyos at siya ay babalik sa atin sa anyong banal na Espiritu upang gabayan tayo. 그래서 옳소 우리는 그분을 성령이라고 호명하지만 그분이 만왕의 왕 만주의 주가 되시는 즉 예수님이라는 것입니다. Yan, di ba po, after niyang mabuhay, pagkatapos siyang mamatay, nung pinako siya sa cross, after 3 days, di ba po, nabuhay siya at bumalik na siya sa langit, sinabi niya po na siya ay babalik dito sa lupa sa atin, pero nasa anyo ng banal na Espiritu upang gabayan tayo. Hindi po natin siya nakikita. 그러므로 데르포르 성경을 영적으로 잘 풀어 해석할 수 없으니 천사장이 예수라는 피조물을 만들어내는 교리들이 나온다는 것입니다. Kaya habang tinatawag natin siyang banal na Espiritu, siya ay tunay na Jesus, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. You are going to 토파스. 토파스 제호바 you understand. 제호바 understand. Now like this education. 자, again 1 2 3 사바이. Yan. Isa pa po, sabi dito, kaya habang tinatawag natin siyang banal na Espiritu, siya ay tunay na Jesus, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. 아멘. 올라보세요. 아멘. 아멘. 그래서 now so many very busy worship 제호바 내바 트루 now 딜레버리 몰로브가 디올로지 트루 딜레버리 No. 그래서 also so many people going to hell. Worship, but not education. Beautiful education, no more, and going to hell. Yan, kaya daw po maraming tao ang napupunta sa impyerno dahil sa mali daw pong paniniwala. Dahil ang Diyos po nila minsan ay tao. 자, 하나님께서 오늘날 우리들에게 어떻게 일하십니까? Yan, so paano daw po kumikilos ang Diyos sa atin ngayon? 은혜와 진리의 성령, 즉 영의 모습으로 시공을 초월하시면서 그의 피조물 천사들과 함께 진리의 사역을 하고 계신다는 것입니다. Yan, sa pamamagitan po ng Holy Spirit. Yan, kaya ang pagkilos ng Diyos sa atin ngayon, kasi di ba hindi naman na natin siya kasama ngayon physically. Kaya ang pagkilos na niya sa atin ay sa pamamagitan ng Holy Spirit, ng banal na Espiritu, ng biyaya at katotohanan. Na sa panahon ngayon ay yan na po ang kumikilos sa atin, kasama niya ang mga angels niya upang mangyari at isagawa ang gawain ng katotohanan sa ating mga buhay. 그래서 하나님의 신성을 모르면 천국 가서 아버지 하나님을 찾는 해프닝이 생긴다는 것입니다. Yan. Kaya po sabi dito, kaya kung hindi mo alam ang kabanalan ng Diyos, hindi mo maunawaan, maaaring malas ka na makapunta sa langit at hanapin ang Diyos Ama. Now grace teacher, pastor talk to you, joyful. Why? Understand. Amen. Amen. Yan. Kaya daw Amen. Kaya daw po na share ko dahil nauunawaan ko daw po ang Word of God. 자, again 1 2 3 사바이 팔로 그레이스 Yan. teacher. Sundan niyo po ako, sabi dito,
Kaya kung hindi mo alam ang kabanalan ng Diyos, maaaring malas ka na makapunta sa langit at hanapin ang Diyos Ama. 아멘. 글로리 투 갓, 아멘. 자, 자, 비겐즈 카몬. 자, 글로리 투 갓. 아멘. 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 땡큐 소마치. 자, 천국에는 독생자 예수 그리스도께서 신성으로 천국에는 독생자 예수 그리스도께서 신성으로 복귀하셔서 새 예루살렘의 만왕의 왕으로 하나님 나라를 통치하고 계신다는 것입니다. Yan. Sa langit, ang bugtong na anak na si Hesus Kristo, si Jesus Christ, ay bumalik na sa pagka-Diyos at nag-aahari bilang hari ng mga hari sa bagong Jerusalem na namumuno sa kaharian ng Diyos. Ang bagong Jerusalem pong tinutukoy dito ay ang langit. Kingdom of Heaven. Yes, Kingdom of Heaven. Father God. 가이던스 프라블림 노 프라블림. 스피리투얼 Father God. 가이던스 노 프라블림. 아멘. 아멘. 스피리투얼 가이던스 프라블림 노 프라블림. 노 프라블림. 아멘. 그래서 Jesus Christ desert come on. You crucify going up. You die and 3 days memorial waiting. Your resurrection going to heaven. Spiritual father position powerful strong inside. Yan, yun po ang trabaho ng Holy Spirit na baguhin tayo upang tayo po ay makapunta sa langit. So kingdom of heaven guidance no problem. Yan, para makapasok po tayo sa Kingdom of Heaven. 자, 우리들이 천부장을 하려면 뭔가 정확하게 알아야 되지 않겠습니까? Well, if we are to become a captain, shouldn't we know something precisely? 아멘. 아멘. Amen. 자, again 1, 2, 3 go. sabay-sabay. Yan, sabi po dito, well, if we are to become a captain, shouldn't we know something precisely? 따글로그. So, kaya kung tayo daw po ba ay magiging captain, hindi kaya natin mauunawaan ito ng mabuti? really understand 10%, 100, 500, 1000%, education no problem. Peter, one day, 3,000%, all of God education, dependence, guidance for you, water, baptism give you, no problem. Why? Jesus Christ, spirit to understand, all of God theology education, no problem. One day, 3,000% salvation, guidance help you. Yan, kaya daw po hindi imposible na makapag-lead tayo ng 3,000 na tao, na makapagturo tayo sa 3,000 na tao at malid natin siya kay Jesus, kagaya ni Peter. Yan, dahil meron siyang kaunawaan tungkol sa Word of God, nakapag-lead siya, napangunahan niya ang 3,000 people para makilala nila si Jesus. Even Peter speaking tongues not understand how to like this power strong ministry work help you. Yan, kahit po si Peter noong una, hindi niya maunawaan hindi pa siya marunong mag-speak in tongues, pero dahil po sa Holy Spirit na tinanggap niya, yan, nagawa niya po iyon. Only knowledge memorize. People, Peter life like this. Only knowledge memorize. 근데 Jesus Christ through Holy Spirit given to you. Speaking tongues given to you. Yan, kailangan lang po natin itong maunawaan. 그래서 you are worship coming only knowledge training in the name of Jesus get out. Really your dependence pray, your cry pray, Father God, speaking tongues given to me, speaking tongues given to us. Really your cry pray. Why your because of salvation story. Yan, kailangan daw po natin talagang i-desire, ipag-pray na
matanggap natin ang ating Holy 스피킹 Spirit. 댄스 스트롱 독함이 you are born again 내치고 very very difficult. born again 크리스찬 라이프 내치고 very very difficult. 아멘. So many people now only knowledge training. So also no power. No pray. Why? Only knowledge training. No power. Holy Spirit not together. Speaking tongues no more. No pray. Speaking tongues no more. No coming. Yan. Kaya pag umaattend po tayo sa mga trainings, hindi natin ngayon maunawaan dahil wala ang Espiritu ng Diyos sa ating mga buhay. Dahil ang Holy Spirit po ang nagbibigay po sa atin ng totoong knowledge and wisdom. 그래서 Pastor Jung, Holy Spirit energy always together. So also, every day speaking tongues pray. Yan, kagaya po kay Pastor Jong, lagi niya pong minimake sure na kasama niya ang banal na Espiritu ng Diyos para daw po nakakapag-speak in tongues siya sa atin, nakakapag-pray. So Pastor Jung prayer, Father God, please listen to you. Why? I am speaking tongues prayer. Father God, me man-to-man prayer. So Father God really to understand. 참소망 mission. Now, swimming pool. Money, income problem. Okay, understand. My servant. Understand. I given to you. So swimming pool tile may finish it. Amen. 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 All of us say Amen. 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 그래서 빌리스 your speaking tongues prayer. Father God, 빌리스 understand. Your general language prayer. 사탄 이별 바스프릴 all understand. 그래서 many problem broken your prayer story. 사탄 이별 바스프릴 many broken. Heavenly going delivery difficult. Yan, ang naunawaan ko lang po, powerful ang prayer talaga na mag-move. 그래서 Father God blessing make difficult. Only general blessing, small blessing, small no problem. Yan, kahit po pa konti-konting blessings ang natatanggap, okay lang daw. Power of God's Spirit nearly together. Speaking tongues 기분이 cry pray. Yan, kailangan natin talagang iluhod talaga na iiyak sa Lord ang ating mga panalangin. Now angel together, your speaking tongues given to you waiting. But your dependence no more. Sin in the name of Jesus, get out no more. So always sin together. Yan, kaya po hindi kumikilos talaga ang banal na Espiritu sa ating mga buhay dahil meron pong naghihinder ang sin. Yan. Sin is the name. Satan evil spirit name. Amen. Yan, kailangan po Amen. natin i-rebuke yan at i-repent ang ating mga kasalanan. Satan spirit come in your room very dirty. Your cell very dirty. Your study room very dirty guidance. Why? Satan spirit come on. Yan, kaya daw po marurumi ang ating room, ang CR, dahil meron daw pong 자, your spiritual, your home looking for, CR looking for now. Your CR now, how to beautiful finish, come on. kasi po ang Holy Spirit daw po ay nagpo-produce ng kalinisan. Your spiritual address now. Spiritual address now. Ang Holy Spirit po ay nabibigay ng spiritual orderliness. In the morning, 기식나, your CR, beautiful washing. Your room, beautiful, blanket, beautiful, beautiful finish. School, come on. Yan. Kapag ang Holy Spirit daw po ay binibigyan tayo ng kaunawaan na dapat ang ating Your soul. room, ang ating kwarto ay malinis. Yan, kagayalin po ng ating kaluluwa. Your spiritual soul, born again, guidance. Amen. Yes. Amen. Nagga-guide sa atin at 자, nagtuturo. 아멘. Glory to God. All come on. Glory to God. 아멘. 아멘. Okay.
Yan. So, para po sa akin na unawaan ko po na ang Holy Spirit po ay hindi na po tayo dito tinuturuan sa mga bagay spiritually, kundi pati na rin po sa pamumuhay natin sa araw-araw. Yan. Siyempre po, baka